spaghetti. So, wala ko na-expect yung kanin ay. Dili dito ko itong sakyan ako palaw niyo. Hindi ko. Ilangay ko. Anyways, let's go. So, dali. Napachok siya na pagpila. Lutak itong akong garden. Baguio. Yes sir, grabe ka traffic din. Ayan, wala ko tingog. So, bakla ako pa doon sa mga accommodation. Let's go. Co-working space, and I noticed check-in there is 2:30 p.m. and it's still 2 p.m. Sayang kay so kung di mato na kuog strawberry farm, but that's okay. I just take my expected number. So din number yung aircon kung sa kang kabugnaw sa aircon na kung sakyan pa daw sa mura mo daw dyan siya hangin kayo. So sabi ka ako ng weather and grabe dyan siya kabukit mo now. So yeah, welcome to Baguio. So and let's go. Wala ko tingin ko na but siya fresh na fresh yapon pakak fresh. So ano ko pwede ako mag-work. Pwede ko na forever char. Pero sa akong work, di ako bulaan. Google Maps is that tas para sabi ka kayo wala ka po tingog wala pa dyan ko tingog kat
another challenge. Pero yeah, padulong na po. Let's get 6 a.m. to 7 p.m. plus entry 6:30. So let's go. Strawberry taco. And then papasalubong. She's cute. Dari sa flower farm, strawberry farm. Gabi kaluag. See? Pala sa side. And free ra siya diri. Free ra ka mag-suroy-suroy. Pwede ka mag-strawberry picking for 700. Pero pwede siya half. Pero makapalit ka 50, 100. Yan na. So, yeah! Yung malaki po ba mas isang daan na po. mas malaki po ba yun? Ay mas masarap. Yes naman po. Pero same lang sila ng ano? Yes po. Same lang po ng variety. Class. Magkano po yung 50 and then 100? 100. Ilang kilo? Wala po Half. Half.
Lama. Ito po? Okay. Oo, ang dami. Okay, thank you. Thank you, ma'am. Thank you po. Here's my food. Update. Currently working diri sa akong hostel, sa akong room, and nakaligo na ko. And magawa ko karon para mag-lunch. Hindi ko sila sa mag-lunch. Video pa.
mag-lunch. And wala ko dala laptop. Okay. Mag-working space ko later. So, yeah. Victoria's Bakery. And then, may lang cream puffs. So, akong kuha is chocolate, cookies and cream, original, o Hobi siguro to. So, yeah. Wala na ako siya ipag-box cake. Ako na magyapon ako. Taste sa chocolate. Magkanirong lamig. Liquid ang chocolate. Pag-naan dyan ako, density daw ng chocolate kaya liquid siya. So, yan nangahagbong ang mga sauce sa last. Pero kani, muna lang original. So, wala siya toppings or anything. So, let's try. Ano ko dahil susunod pero hindi ko sure kung saan. Ano siya? Mag-cream siya. Mag-cream lang. Ngayon siya, kung hindi siya sa lubot mo. Hagi, ano po, sa ubos sa mga hagi ng sauce. Ang laman siya. Picture lang ko dito. Let's go! Hanga kay guys. Diyan. Talaga yung hagdan. But it's so nice. Cute.
guys. And then, hindi ko kayo ang advice. So, tumakbo na ako marunong sa Botanical Garden. It's already 5:20 na siguro. Mga mag-close guys, 6 p.m. Pero marag ko na siya. Mga 10 minutes walk. So, wala ba?
na. Kasal. Mag-dinner kayo. Curious ko po sa ilang food. Wala na. Wala pa si Wang ko doon. Diba? Dapat siya sa dalang niya. Nasa Burnham Park. Cheers. Go to Baden. Nilagang muso ng baboy. Kinisang muso ng baboy. Exist. Baden exist. Gusto niya pagkalitan. Exit siya ng ticket dito sa counter. So, doon pa siya sa moving distance sa mga 8 p.m. pa 9 a.m.